OMG! Ano na naman yan? Berde? Hindi totoong kulay sa ating mga ibon? Opo mga kaibon, alam kong magkaminsan ay ilusyonado po ako. Pero tama po ang dinig nyo o basa nyo. Ang berde sa ating mga ibon ay isa lang, ilusyon. Sir, teka, paano nangyari yun? Alam naman nating lahat na ang wild type ng iba't ibang species ng lovebirds ay puro kulay berde. Tapos hihiritan mo kami na hindi totoong kulay ang berde? Sir, hindi kaya yung mata mo ang hindi totoo? Hinay-hinay lang mga kaibon. Kalma lang. Wala munang violent reaction. Kidding aside, magandang paliwanagan to. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Isang bagay muna ang lilinawin natin. Nung sinabi ko po na ang berde ay hindi totoong kulay, ang ibig sabihin lang po nito ay hindi ito color pigment. Ulitin po natin, ang berde po sa lovebirds at sa lahat na rin ng mga parrots ay hindi color pigment. Marami na siguro agad na napaisip, ano ba yung color pigment na yan? Bakit ang green hindi pala color pigment? Diyan po, sa terminong pigment, magkakatalo ang paliwanagan na to. Pag sinabi po kasing pigment, ito po ay isang prosesong kemikal na nanggagaling sa loob ng ating mga ibon. Ang prosesong ito ay naglalabas ng iba't ibang kulay tungo naman sa iba't ibang parte ng katawan ng ating mga ibon. Kung hindi naman pala color pigment ang berde, saan nanggagaling to? It's about time na makilala nyo ang tatlong dabarkads natin na may kinalaman sa kung paano nagagawa ang mga kulay sa ating mga ibon. Mga kaibon, medyo critical na ang mga susunod na kaalaman na ibabahagi ko sa inyo. Kaya kung gusto nyo po talagang matuto sa tamang pag-ID ng ibon, samahan nyo ako hanggang dulo. Balik tayo sa tatlong dabarkads natin. At una kong ipapakilala sa inyo ay ang kumpare nating si Cetacean. At mahalagang malaman na ang Cetacean ay isang color pigment. Matinding magtrabaho yung kumpare nating si Cetacean na yan. Abay, mantakin mo. 4 na kulay ang pinalalabas niyan sa katawan ng ating mga lovebirds. Yellow, red, orange, and pink. And every shades in between. Tama po, 4 na kulay ang pinalalabas o tinatrabaho ni kumparing Cetacean sa katawan ng ating mga ibon. At hindi lang po yan sa balahibo. Kasama po dyan ang mata, paa, kuko, at tuka. Ang pangalawang kumpare naman nating ibibida ngayon ay si kumparing melanin. At again, si melanin ay isa ring color pigment. Ang ibig sabihin nito, ang nilalabas niyang mga kulay ay nanggagaling sa katawan ng ating mga ibon. 3 kulay naman ang tinatrabaho ni kumparing melanin. Andyan na nga ang black, brown, at gray. Kung mapapansin nyo, 2 lang po ang color pigment sa ating mga lovebirds. Si parang Cetacean na may kagagawan ng yellow, red, orange, at pink, at si melanin naman na may kagagawan ng black, brown, at gray. Sa mga matatalimang mata at sa matalas na pandinig, malamang napansin nyo na wala sa mga nabanggit na kulay ang kulay berde. Medyo ka pa napanabik. Saan nga ba nanggagaling ang kulay berde? Ipapakilala ko sa inyo ang pangatlong dabarkads natin na si Spongy Zone. At 2 bagay ang dapat maintindihan pagdating kay Spongy Zone. Hindi po siya color pigment. Ulitin natin hindi siya color pigment. Isa siyang istruktura sa balahibo ng ating mga ibon. Kapag tiningnan ng malapitan si Spongy Zone, abay mukha lang siyang literal na sponge na ginagamit na panghugas sa ating mga kusina. At kapag ginamitan naman ito ng aparato para sa mas malapitang pagtingin, abay ganyan naman sa pangalawang pagsasalarawan na yan. Yan natin makikita ang kanyang istruktura. Si Spongy Zone ay parang nag-a-absorb o hinahayaan niyang tumagos ang iba't ibang kulay sa kanyang istruktura. Pero
may isang kulay ang hindi umuubra sa kanya. Isang kulay na hindi tumatagos. Isang kulay na hindi na-absorb ng spongy zone. Alam nyo ba kung anong kulay ito? Buti pa, hulaan nyo. Bigyan ko kayo ng 3 segundo. 1, 2, 3. Ito nga ang kulay blue. Ang color blue o ang asul ay hindi umuubra kay spongy zone. Hindi siya makapasok. Hindi siya kumbaga nasisip-sip. Hindi siya na-absorb. Ang nangyayari, ang kulay asul or ang blue light ay tumatalbog. Pag tama pa lang niya sa ibabaw ng spongy zone, nagre-reflect siya pabalik. Ganon ang effect ng spongy zone sa color blue. Sir, hindi ko alam kung matatawa ako o malulungkot sa paliwanag mo sa spongy zone. Ah? Bakit naman? Kasi sir, ang haba nun eh. Kesyo hindi tumatagos yung blue, kesyo may tumatagos na kulay. Pero wala ka naman binanggit tungkol sa color green. Wala pa rin kulay berde. Oo nga no? Saludo ako sa mga nakapansin. Pumapil na si asul, pero hindi pa rin mahagilap ang berde. Kaya naman mga kaibon, sa susunod na pagsasalarawan, ayan po, dahan-dahan ng lilinaw kung saan nanggagaling ang berde. Yan po ang simplified diagram ng balahibong berde. Kapag sinipat po yan sa mga aparato ng mga siyentipiko, parang ganyan po ang makikita nyo. Kumbaga na zoom in na yan. Okay? Parang microscope. Na zoom in siya. Parang ganyan ang makikita nyo. Pero sinimplify na lang po natin itong visual aid natin para mas lalong maintindihan. Yung unang layer po, cortex ang tawag dyan. At ang yellow cetizen pigment, dyan po nakadeposit sa unang layer na yan. Yung pangalawang layer naman, ayan na po si spongy zone. Ang spongy zone naman po, kadalasan ay made up of keratin. At ang pangatlo, o yung innermost layer naman, ang tawag dyan ay medulla. At dyan naman nakadeposit ang black melanin pigment. Sir naman, naubos na talaga pasensya ko eh. Meron po diyang yellow, sinasabi kayong yellow cetizen sa cortex. Yung second layer, sabi nyo, spongy zone. Yung pinaka-ilalim o yung innermost layer, nandun yung melanin black pigment. Wala pa rin po kayong binabanggit na green. Sir naman. Believe talaga ako sa'yo. Napansin mo na naman yun. Pero chill ka lang. Malapit na tayo dyan. Nakakatuwa lang, nasusundan mo ang paliwanag ko. Oh, eto na yung diagram na hinihintay mo ha. Ayan, makikita mo dyan ang sinag ng araw na ang unang tatamaan niya ay ang yellow cetizen. At dahil nga may yellow cetizen pigment ito, magre-reflect ito pabalik sa ating mga mata as yellow. Sunod naman na babagtasin o papasukin ng sinag ng araw ay ang spongy zone. Exciting na yung part na to mga kaibong. Ang spongy zone kasi, kung natatandaan nyo, ina-absorb niya halos lahat ng kulay. Kumbaga, tumatagos halos lahat ng kulay. Pero may isang kulay na hindi umubra. Tama! Congratulations sa mga nakasunod. Ang kulay asul o color blue nga po ay tumalbog, hindi tumagos. Ang nangyari, pag tama sa ibaba ng spongy zone, tumalbog ito pabalik sa ating mga mata. Oh, teka lang. Ihirit ka na naman eh. Sasabihin mo na naman, Sir, wala pa rin green dyan eh. Oh, eto na nakakamanghang paliwanag. Di ba kanina, ang unang tinamaan ng sinag ng araw ay ang yellow cetizen pigment. Kaya nga nag-reflect ito pabalik sa ating mga mata as yellow. Oh, ano naman ang sunod na tinamaan? Pumasok ang sinag ng araw sa spongy zone. At ano nangyari? Hindi ba inabsorb halos lahat ng ibang kulay? Pero ang kulay asul hindi nga umubra. Kaya tumalbog ito. Nag-reflect ito pabalik sa ating mga mata as color blue. Okay? So malinaw ha? Dalawang color ang bumalik or nag-reflect pabalik sa ating mga mata. Ang yellow at ang blue. Anong ibig sabihin nito? Balik tayo sa elementary days natin mga kaibo. Siguro naman, halos lahat tayo, inabot natin yung mga experiment sa watercolor. Yung pinagagawa sa atin dati.
isa sa mga watercolor experiment, di po ba? Pag pinaghalo natin ang yellow at ang blue, alam nyo na siguro kung ano ang resulta. Hindi ba berde? Abracadabra! Sumulpot na rin ang berde. Sabay po kasing nag-reflect sa ating mga mata ang dilaw at ang asul. Color yellow, color blue, sabay na pumasok sa mata, resulta, berde. Yan po ang nakikita ngayon ng ating mga mata. Hindi lang po yellow o asul. Kumbaga, ang kombinasyon ng asul at dilaw sa ating mga mata, ang nakikita natin ay berde. Parang magic lang. Sir, sulit naman pala yung paliwanag nyo. Naiintindihan na namin ngayon kung paano nga nagagawa ang kulay sa ating mga ibon. Salamat naman mga kaibon. Naintindihan nyo na kung bakit nga siya pangunahing balangkas. Pero may isang bagay pa mga kaibon. Hindi lang po yan ang kahalagahang ibibigay sa inyo. Narinig nyo na siguro itong kwentong to. Meron isang color mutation ngayon na medyo kilala na. Sumisikat at medyo may kamahalan. Pero ano ang narinig nating kwento? Ano narinig nating balita? Hindi po ba sa ibang bansa, nahagilap lang daw ng nakakita lang ba kumbaga ng bagong mutation ito? Nahagilap niya lang sa isang parang pet shop o parang market ng mga ibon. In other words, yung nakapag-produce ng mutation na yon, hindi niya alam na bagong mutation na puputok pala. Ang nangyari, naibenta niya lang ito at may nakasipat lang sa isang merkado. Ano po ibig sabihin nito? Nakakalungkot po dun sa nagbenta na walang kaalam-alam ang gandang bagong mutation na pala. Bakit ko po ito nakikwento? Kasi po, kung kabisado nyo po itong tinatawag nating pangunahing balangkas o kung paano nagagawa ang kulay sa ating mga ibon. Sinisiguro ko po sa inyo mga kaibigan, mga kapuso, mga kaibon. Kayo po mismo, pagkatapos po ng mga ilang linggo o ng mga ilang buwan na kabisado nyo na to, kayo mismo, wala na pong makakawalang ibon na maibebenta nyo na bagong mutation na pala. Tama po, pangako ko po sa inyo yan. Pagkabisado nyo po ito, masisipat nyo sa bawat labas ng nest box nyo kung mutation nga ba o hindi. Sa mga seryoso at lalong gustong matutunan ang mas detalyado pa o mas komprehensibong paliwanag kung paano nagagawa ang kulay sa ating mga ibon, andito po ang dalawang totoong eksperto, ang talagang mga idol ko, at talagang pwede nating tawaging masters. Of course, andyan po si Dirk Van Den Abil at ang kanyang Lovebirds Compendium. At andyan din po si Dr. Terry Martin, ang kanyang A Guide to Color Mutations and Genetics in Parrots. Yan pong dalawang nakikita nyong librong yan, mga kaibon. O, napansin nyo, gamit na gamit ko po yan. Tingnan nyo, may mga tape na po yan sa gilid at magkabilang dulo dahil mukhang pasira na. Ganyan ko po sineryoso. Kaya kung gusto nyo rin pong matutunan lalo ang mas detalyado at komprehensibong paliwanag, Dirk Van Den Abil po at si Dr. Terry Martin.